Ayan mga kahabis, welcome back sa aking mix channel. Meron ako rito ngayon, ayan, engine sprocket. Ito ang gagawin nating trigger sa ating bagong project sa slingshot. So ayan, wala nang maraming salita. Umpisahan na natin gumawa.
nga mga kahabis, yung ating bagong slingshot, yung kanyang trigger ay gawa sa sprocket, engine sprocket. Ayan. Tapos kulang pa siya ng varnish. Tapos meron siyang 8 band. Ayan. Pero maliit lang kanyang diameter. 3 mm lang. Tapos kulang pa siya ng varnish. So ayan. Test na natin to. Ganyan ko ni yan, steel ball 10 mm. Sakto yan dito. Yan may mga sa kanyang pouch. Then sa may dito. Ayan. Ayan siya oh. So ay tira. Alright. Try pa ng isa. Sa kanyang pouch. So, ayan. So ayun mga kabis, okay naman to ating bagong slingshot na gawa sa engine sprocket yung kanyang trigger. Malakas siya. Gawa sa 8 band. Hanggang dito lang ulit ako. Maraming salamat sa panonood. Thanks and bye-bye!